Wow, thank you po. Ito na yung aming lunch. Salamat po. Wow. Makakakain na ba kang ng rice? Ano sa man eh? Ala? Grabe. Ang dami. Lechon nga prito. Uy. Yes. Yes. May rice. Yes. Fried chicken. Hala, tuwara. Pag open ba? Hala, na-rice. Bagay na bagay bakang. Thank you po. Thank you, Pina Mayor. Hala. Salamat, Kuya. Thank you, Kuya. Kita na pa ba sobrang mahal lang sa padaljan niya. Ha? Pangunya pa. Wow! Diba? Kuya, ano mga ngalan ng mayor? Si Mayor Mark. Yan, hala. Let's bless the food. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this is the gift which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Kain na na! Nasali mo pa. Kain tayo, guys. Kain na na. Asa si Batin? Ako na lang, ano yung kahapon mo. Totoo ba hindi magagalaw? Hala, Tara. Ito na rice ko. Huh? Kasi may camera. Irma. Laps, bala-bala. Ibig naman yung benda kayo. Baka itong impact ko. Diyos ka, ayun. Insya na. Pagkaon na. Yata ko yung benda sa kitaan. Ano mo? Ito silog? Nagutom sa madaling araw. We have fried chicken and fried, ano ba yan? Hala! Tawara si Bakang Vlogs. Oo na diet. Saan natin yung kain? Punta kay blood. Kain na na! On a diet. Kain na na. Kain, ma. Yan, kain na. Pampapotoshoot po namin. Alam niyo mga mami. Ito yung isa sa mga pinakamasarap na sa trabaho lang namin po, no? Bilang mga performer. Pupunta kami sa ibang lugar, magpe-perform. At the same time, nakakapagbakasyon pa kami. Nabibisita namin yung lugar. Na-experience namin yung mga Lalaki. yung mga lakad, yung mga dagat, diba? Mga tourist spot nila sa lugar. Kain pa. Kaya sana next time, probinsya naman ninyo yung aming madalaw mapuntahan. Upo ba? Sarap. Here's Argel TV. Bakang Vlogs na kanina pa hanap ng rice. How was it? Harap mo. Gutom. Tung. For sure? Kaya ka ba huli nag-rice? Kagabi naman ah. Britney nakadaog. Sapat yan yun. Oras-oras. Ha?
Oras-oras kanin. Anong? Kinuha ko. Nagbabawi. Dito sa kabilang side. Britney yan sa Brenda. Ayan. Colombo is live pa rin. Katabi nila. Pero picture ka na sa kuwan nga. Asa man? Sa beach mismo ba, yung group picture. Bala ito maligo. Mo gani, mali. Gigi kayo mo. Asa si Bating? Hindi kay pangayog din siya picture. Ano si Bating? Si Alpa? Ay ka video call. Hala, sana all. Yung show sa 1 hour. Paano ko Yung mga nito kawali bitaw taba ba akong ginahan. paano ko pa-check up ka? Pa-check up ka. Kalang general check. Pala pag daw ha. Sa bola ko check up ka ng high blood o creatinine to. Wala. Dito ko kasi ko. Life is short. Life is short, you can enjoy it but you can make it longer. Unsa man? Tubag. Pa-check up mabukag. Sa apat ni bata. Sarap ng food sila. Alright, tinawag mo sa movie ni Vice Bang na si Pitik. Sharon na. Sharon namatay. Iba naman yun. Di magkakilo ko si Champ per day ba ito? Si ano yun? Petit? Kaya nga. Ginoo ko. Another ones. Sarap ko sa may sabaw. Ito may sabaw, no? Ayaw ko na itong ngipin. Tambok. Si Pitik ba sa movie niya? Hindi sa movie. Siya ang pinakauling namatay. Ay, hindi niya pa kasi napanood. Siyempre may pa-ice tayo. Pak, para mas perfect ang dighay, di ba? Correct. Lamian. Grabe, bakang. Ano mo tantanan? Ilan na yan? Ano ba sabi? Altayan sabi. Tapos na ang kainan, mga moms. Ito na. Hinahanap ko si Bakang. Nandito pala siya. Ansa man? Ha? Dahil daw siya may pinakamaraming nakaing kanin for today's video. Siya po ang ating dishwasher ngayon. So, Iyang talaga pakikisama ma, di ba? So, kailangan talaga yun sa grupo. para sa ganon. Walang CEO. Di ba? Pagdating dito, Walang business. Walang business woman. Kailangan ng galaw-galaw lahat. Yes! O kung saan ang plano mo later? Anong gagawin natin? Ito na nga. So, abangan niyo po kami. Saan? Ako, for sure, niwala ako na matutuloy talaga to. So, Social Climbers goes to Hong Kong, Macau, and Thailand! 2025. Excited So, much. excited and, my God, ito ang pinaka-exciting part. Ah, Sino-sino kasama. pasok Masak sa top 10, sa na? top 10. So, good luck, good luck. Pero naawa ko kay Uyong. Ha? Dahil? Another international flight na naman ng mula grupo. na naman siya, nakakainis. Kasi yung first natin, Singapore eh. Pero sana magawan pa ni Uyong ng paraan kung gusto niya kasi September pa naman. Tsaka, syempre, kapag gusto, magawa ng paraan. June, July, August, may 3 months. July, August. Almost 3 months. Kung gusto niya. Diba? So yun, abangan niyo kung sino-sino ang pasok. Si top 10 lang eh. So depende na lang kung sinong gusto magwalis. At saka, maglaba, maglinis. Ba? Tapos maglinis sa pool. So, it depends. So, mga dalawang Pero may buwan. 5 na pasok. May sure na. May sure na. So, sige, bigyan ko na lang kayo ng clue. Ang pasok, ang top 3. Pinakaunang top 3 ha. Rhea Filingera, Hala. Marimar Vlogs, Ayan. and the first timer, Bating Fing! Yes! Paslak si Bating Ting. Yes, congratulations Bating Fing. So, abangin nyo ang Lucky 7. The Lucky Sino 7. yung Lucky Sino 7? yung Lucky 7 na mapapasama sa second
Social Climbers International Travel 2025. Oo, yan ang mga Yan ang mga dapat abangan. abangan. Excited much ka na dyan? Sa tingin mo makakapasok ka na dyan? 50-50. Depende. As a CEO, As a CEO. abangan. Hala. Yan, hugas ko din yung mga tao. Si Batingting ha.